What's up mga troops? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, please click subscribe and please click the notification bell para araw-araw updated ka. So ngayong araw na to, gusto ko lang i-share sa mga may sasakyan dyan na si RDI engine. I-share ko lang sa inyo kung ano yung mga na-experience ko regarding sa CRDI engine na to. Kasi meron akong ginagawa sa kasalukuyan. Hyundai Accent siya, 2014 model. CRDI engine po siya. Bale, ang issue po nito, cranking lang po siya. Hindi po siya umaandar. Hindi ako nagkakamali, almost 5 years. Yan ang pagkakaalam ko, pagkakasabi sa amin na may-ari, almost 5 years na hindi umaandar ang sasakyan na to. Marami-rami na rin mekaniko, marami-rami na rin electrician ang dumaan. Talagang believe rin ako sa kanila, sa tiyaga nila. Kasi talagang hindi rin nila sinukuhaan yung sasakyan nito hanggat di nila nagagawa yung the best nila. Talagang kumbaga challenge talaga. Although sa amin talagang challenge rin yung sasakyan na to kasi mag-iisang taon na rin sa amin yung sasakyan na to. Kaya nung nabanggit sa akin ng tropa ko sa Tagaytay na meron nga si RDI engine na Accent na hindi umaandar, sabi niya sa akin baka sakali kung subukan. So, subukan natin, sabi nila. Sabi ko, sige, subukan natin. Anong malay natin, di ba? Tinatak namin yun sa shop niya. Bago namin sinimulan yung diagnosing, siyempre nagtanong muna kami sa may-ari. Nag-imbestiga muna kami sa may-ari, ano yung mga pinalitan dati ng mga dating gumawa. Bali, sabi ng may-ari sa amin, marami na raw pinalitan dati kasi nagpalit na rin sila ng suction pump, fuel filter, fuel pump, nagpalit na rin. Mga injector, nagpalit na rin. Hanggang sa sinubukan na rin nila mag-try ng ibang ECU. Yung mga sartas lang din, pero goods na ECU. Talagang ganun pa rin. Bale, ang nangyari daw kasi dito, unang-una, nakargahan daw ng gasolina. After makargahan ng gasolina, so drain, nagamit pa ng may-ari, kung di ako nagkakamali, parang ilang linggo pa yata nagamit o araw lang ba na ginamit. Tapos nun, tumirik na. After nun tumirik na yun, wala na, nagtuloy-tuloy na, doon na nagsimula yung problema. Hanggang sa binayagnos na nga ibang mekaniko, gano'n na. Hanggang dumating doon sa point na marami na silang pinalitan. Naalala ko nga, parang nakikita ko pa to sa forum ng mga ng group ng mga may Hyundai Accent na si RDI. Parang nakita ko pa yung issue na to. So, kami, sinubukan lang din namin yung si RDI engine na to. Kasi, honestly, bibihira pa rin yung si RDI engine na nahahawakan ko. Bukod nung nakaraan, meron din akong ginawang si RDI engine. Yung Starex naman, hindi ko nga lang na-i-vlog. Nakago pa lang ako sa pagbablog, so hindi ko pa na-i-vlog yung nakaraan. Ang problema naman ng nakaraan is, ayun nga, pagka nag-rev ka, namamatay sa pagdating ng 3,000 RPM. So yun, to God be the glory, talagang na-solve naman namin yun, yung si RDI na yun, na yung Starex. So kaya ngayon, it's a challenge for me, for us, sa mga tropa ko sa Tagaytay, na mapaandar namin to sa sasakyan na to. So bali, ang nangyari dati, kapag ka-crank mo siya, cranking lang siya, walang lumalabas na diesel sa injector niya. Lahat yung apat, wala. Pagka chinik mo yung pulse ng mga injector, walang pulse yung injector. Wala talaga, as in, talagang cranking lang siya. Pero kapag pinahabulan mo siya ng brake cleaner sa intake manifold o kaya sa exhaust, sa may turbo, umaandar siya, umaandar. So sabi ko, sa isip ko parang medyo may problema nga talaga sa ibig sabihin sa fuel. Kasi umaandar siya eh. So yun lang talaga ang problema namin. Pina-check na rin namin yung ECU, good naman lahat. Sinubukan pa rin namin ng ibang ECU, talagang wala. Medyo nabuhay lang kami nitong huli. Binuksan ko yung makina, meron akong ginawa sa makina. Nag-retiming ako kasi ito sa mga may CRDI engine dyan, isa rin sa mga dahilan kaya walang lumalabas na diesel. Base sa naobserbahan ko dun sa engine na to, ang layo kasi nagpalit nga sila ng supply pump, suction pump, nagpalit sila. Yung
timing ng sa suction pump niya is malayo, parang halos kalahati, mga ilang ngipin yun ang talon. So retiming ako. After na mag-retiming ako, ayun, may lumabas na diesel, cylinder number 2 and 3 ang lumabas. Yung injector na yun, sinubukan ka sa number 2, nilipat ko sa number 3 yun. Good siya, good. Kaso ang problema, doon sa 4 na injector na yun, isa lang yung okay. Yung 3 sira. Ito po, tips po sa mga sa mga may CRDI engine. Kapag ang injector ninyo sa 4, kahit isa dyan, yung tuloy-tuloy ang tulo, isa pala sa dahilan para hindi mag-fire yung yung injector. Kasi ang nangyari doon, yung isang injector niya, tuloy-tuloy lang yung tulo. Cylinder number 1, tuloy-tuloy lang siya. Ang CRDI engine po, ito po, sa mga hindi po nakakalam, CRDI engine, kapag kumaliman po ang explanation ko, pakitama na lang rin po, no? Kasi wala namang perfectong tao. Base lang po sa akin. Ang CRDI engine po, ang nagbibigay po ng signal sa computer box para mag-fire yung mga injector, yung 4 na injector, is yung fuel rail pressure sensor. So mga trops, ito nga pala ang fuel rail pressure sensor. Isa sa pinaka-importante sa mga CRDI engine. Ito yung nagmo-monitor ng pressure ng diesel sa fuel rail sensor, at ito yung magbibigay ng signal sa ECU ninyo para mag-fire ngayon yung inyong injector. Na-test naman namin ito, good naman siya. Susubukan natin ngayon. Hanggat walang nabubuong pressure dyan sa fuel rail, hindi magbibigay ng signal sa ECU yan para mag-fire yung injector ninyo. Yun po ang isa sa na-obserbahan ko. Kasi paano mag-create ng pressure dito sa engine na ginagawa namin? Hindi talaga mag-create ng pressure kasi yung isang injector, tuloy-tuloy yung tuloy sa cylinder number 1. Kaya walang nabubuong pressure doon sa fuel rail. Sa madaling salita, singaw. So ang ginawa ko, binarahan ko muna. Yung sa may injector, binarahan ko yung kinalangan ko yung sa may fuel lines niya papunta ng injector para merong maipong pressure sa loob ng fuel rail. And yun, nung mayroong pressure na nabuo sa fuel rail, ayun na, nag-fire na yung dalawa. Bali isa lang. Pero sinubukan sa cylinder number 3 pa lang yung una. Kasi nga sira yung 3, inilipat ko yung sa cylinder number 3, inilipat ko sa cylinder number 2. Ayun, meron siya, may dalawa. Ngayon, may sinubukan yung bagong injector na nabili namin. Kasi nag-decide na kami na magpalitan ng 3 injector kasi isa, good. So meron kami nakuha, surplus lang din, pero good siya. At yun nga, dalawa yung nag-fire, 2 and 3. Ngayon, ang problema na lang namin, sa 1 and 4, yun ang hinahanap pa namin sa ngayon. Siguro naman, kapag aybay na namin yung pinanggagalingan kung bakit hindi nagpa-fire yung 1 and 4, tingin ko naman talaga aandar na. Kasi kapag pinasundan mo ng binugahan mo ng brake cleaner sa intake manifold o kaya sa turbo niya, sa exhaust, umaandar siya. Yung nga lang talaga mausok. Kasi siguro nga sa tagal na rin na cranking, almost 5 years ba naman, yung starter na nga sinira nito cranking. So talaga sisirain yung starter mo. So yun, talagang na-challenge kami sa mga gantong troubleshoot. So ito po ang part 1 pala ng video namin. Part 1 pa lang po ito. Pagka ito po ay umandar na, abangan nyo po. Kung maituturo ko kung ano yung may share ko sa inyo, pinagpapasalamat ko po lahat yung sa Diyos. No? Kasi alam ko naman, hindi ko magagawa ng lahat na ito kung sa sarili lang. Oo, totoo yan. Totoo naman. Kahit nasa Biblia na lang. Apart from God, we are nothing. Ano? Kaya lahat, kumbaga yung sinasabi ng iba na kung hindi ka makuha sa santong paspasan, sa santong dasalan, makukuha ka. Totoo yun. Di ba? So, ito lang. Hindi man ako nagtitiwala sa sarili ko, pero nagtitiwala ako sa Panginoon, sa Lord. Yun lang. Kaya niwala ako na mapapaandar namin ito sa sakyan na ito. Talagang yun. No? Maraming salamat po. Makikita nyo naman, yung itsura niya talagang matagal na.
nakatambak na lang, nakatambay na lang. Kaya ang problema niya, cranking lang siya, hindi siya maandar. Diagnose namin dito nung una, check kami ng ng ECU. Meron na rin mga nagpalit ng ECU nito, talagang wala pa rin. Bali, walang lumalabas na diesel sa sa injector niya. Pero itong huli, meron lang kami mga ibang ginawa. May lumabas ng diesel sa mga injector niya. Kaso ang problema, sira yung tatlong injector. Kaya ito may bagong injector tayo. Surplus lang din. So ito susubukan natin. Subukan natin ikabit ngayon kung anong mangyayari. So